pumuputok-putok? Parang may naapaka ng tichirya. At lumalagutok ng mga buto. Oh my God. Sa bawat pag-uunat at pagbabanat, wow. Akalain mong mababalian ka. Oh, wow. Relax. Oh my God. I'm still alive. Pero gaano katotoong mainam daw ito para sa ating mga buto-buto? Ito ang tinatawag na chiropractic treatment o ang pag-a-adjust ng alignment ng ating mga buto sa gulugod o spine. Sa mga klinika ito ginagawa. Nakalimitang nagkakahalaga ng 2,500 pesos kada session. Pero ang chiropractic practitioner na si Bryan, libre itong binibigay sa ilang mga nagbabanat ng buto sa trabaho. At ginagawa niya ito hindi lang sa clinic, pero kahit pa sa mga pampublikong lugar. Gaya ng delivery rider na ito na magdamagang nagmomotorsiklo. Ang mga sales lady na ito na maghapong nakatayo. Pati na ang nag-iikot na magtataho. Kaunting banat lang ng buto, mula batok hanggang balikat, talaga namang lagutok. Gusto nila ipatry sa mga ordinary people, mga nagtatrabaho on a daily basis, yung mga blue-collar workers. Usually sa Cairo Serie, ang ina-adjust ko lang kasi yung neck. Pero malaking bagay na you have an adjustment sa neck. Kasi syempre gumagaan yung pakiramdam, lalo dito, mabigat yung area. Paraan daw ito ni Bryan upang mas maipakilala ang Cairo kahit pa sa mga ordinaryong manggagawa. Dito sa Philippines, natatakot syempre yung mga Pinoy, di ba, bago sa atin na lumalagutok yung buto, may naririnig na crack. Yung naririnig nyo pong crack or lagutok ng buto, hindi po yun buto mismo na nababali. Ito po yung gas na nare-release sa joints na nagme-make ng sound dun sa adjustment. Wala pong dapat ikatakot yung mga tao. Nang araw ngang iyon, si Bryan nag-inat-inat na para sa kanyang Operation Cairo. Kuya, good morning. So, eto kuya, mag-ano lang tayo, magka-Cairo adjustment lang tayo. Alam niyo po ba yun? Oo. Oh. Alam niyo po? So, okay lang po, adjust natin yung neck niyo. Sige. Eto, sobrang... Gamit. Tigas. Woo! Lalo. Sarap. Sarap ano yun ah. Kamu sa sir? Maganda eh. Luwag? Kuto dito, luwag. Sir, i-relax mo lang ah pagka ano, huwag mong lalabanan. Oh, sarap. Masarap ang pakiramdam. Munog eh. Salamat po. Okay lang siya, maano naman yung katawan ko. Natakot lang ako nung tumulong. Pero hindi siya masakit? Hindi po. Di ba ka ako masaktan? Relax lang po kayo. Oh, masarap. Parang ano, healthy. Katawan. Salamat. Ayos ang buto-buto. Sa unang session pa lang ng Cairo, may mararamdaman ka na raw na instant ginhawa. Yung Cairo kasi magbe-benefit yung mga taong may back pain or merong back discomfort. Usually, syempre sa mga tao, no, busy sa work, maraming dinadaing na back pain. Kada session, tumatagal ng 20 hanggang 30 minutes. Ang payo ni Bryan, ang pagka-Cairo isang beses lamang isang buwan. Dito sa clinic, we offer packages, we have tensions. So, kasi syempre yung adjustment, yung therapy is hindi mo makita in one session. Though you will feel relief, no, after an adjustment, pero better results yung talagang you proceed with, ano, yung continuous therapy. Tulad na lang ni Rice na isang online casino dealer na may iniindang scoliosis. Lagi po kaming nakatayo. So pag matagal na nakatayo, sumasakit po yun sa lower back. Tapos, minsan yun sa may taas naman po. So, Miss Rice, kamusta po? Ano po ang concern natin? Lagi po kasing sumasakit yung likod. Mm.
Saan po specific area yung sumasakit? Sa lower back. Okay. So ito, medyo stiff yung shoulders. Tingin ka sa kaliwa, farthest na kaya. Okay. Sa right. Okay. May restriction ba? Parang nahirapan ka tumingin? Wala lang. Okay. Pagkatapos, minasahe ang kanyang likod para ma-relax ang kalamnan. Tsaka sinimulan ni Bryan ang adjustment. Relax ko lang muna bago tayo mag-start sa adjustment. Mula sa kanyang upper back, lower back, sa mga paa at hanggang sa liig. Pupul ako sa last. Ang purpose niya is to decompress yung buong spine, no? From the cervical hanggang lumbar, kaya niya ma-decompress. At pagkatapos ng chiro session? Parang hindi masakit. Tapos pwede, para medyo na-align yung sa dito. Isa sa mga suki ng clinic ang corporate manager na si James. Dahil laging on the go sa trabaho si James, madalas daw umaaray ang kanyang mga buto. Before meron akong IT band injury with my left knee, tapos tight right hip, tapos recently yung upper back ko. So every time I have a treatment here with Doc Bry, nararamdaman ko agad yung relief. Nararamdaman ko agad may blood circulation dun sa areas na may complaint. At sa ikasampung session niya ng chiro, ngayon, it's more loose, what I was explaining to Doc Bry earlier. Yung reach nitong right hand ko, hindi ko siya maganito. As in, last night, hanggang dito lang yan, sa sobrang tayo. Pero kita nyo ngayon, nare-reach ko ngayon. Kung masakit likod, hindi unang dapat ang tumingin ng chiropractor, no? You should go to your orthopedic surgeon, no? And then, doon siya magsasabi kung kailangan ng chiropractic treatment. Ang problem kasi dito is you try to manipulate the bones, no, the spine actually. I think okay siya as long as na marunong yun gumagawa. Pero paalala ni Doc, huwag susubukang palagutukin ang sariling mga buto. Mga espesyalista lang daw dapat ang gumagawa nito. That can be dangerous actually, no? Kasi let's say if you have a fracture or something and then manipulate mo ng ganon, pwede mas lalong magkaroon ng problema ng patient. Alagaan at panatilihing matibay ang ating mga buto dahil ang pagiging healthy hindi lang sa panlabas na anyo. Dapat sagad hanggang buto. Oh, wow.